Samantala, surprise drug test at curfew planong ipatupad po sa Purok 4 Embarcadero, Mangaldan, Pangasinan dahil sa walang tigil na pamamato sa mga kabahayan. Para sa detalye ng balitang yan, kasama natin Idol Jam Victorio. 104.7 IFM Report. Nagresulta sa planong pagpapatupad ng surprise drug test, purok-wide curfew at pagtatatag ng task force ang konsultasyon ng lokal na pamahalaan sa mga residente dahil sa patuloy na insidente ng pambabato sa mga kabahayan sa Purok 4, Barangay Embarcadero, Mangaldan, Pangasinan. Sa ilalim nito, iiral ang purok-wide curfew mula alas 10 ng gabi hanggang alas 4 ng madaling araw upang restriktuhan ang galaw ng mga residente na posibleng sangkot sa pambabato. Plano rin magsagawa ng surprise drug test na unang isasagawa sa mga kabataan dahil sa posibilidad na gumagamit ng illegal na droga ang mga sospek dahil sa patuloy na pagsuway sa kabila ng pakiusap ng mga otoridad. Inatasan na ang sangguniang kabataan na magsumite ng kumpletong listahan ng mga kabataan at hinimok naman ang mga magulang na lumagda sa consent sa oras na isailalim ang kanilang mga anak sa drug testing. Upang marisolba na ang issue, maglalagay na rin ng CCTV ang Barangay Council upang matutukan ang galaw ng mga residente kasabay ng pagpapatrolya ng binuong task force sa lugar. Ayon naman sa kapulisan, posibleng humantong na sa kategorya ng attempted murder, depende sa investigasyon ang kakaharapin ng sangkot sa pambabato. Ang sinumang mapatunayang responsable sa insidente ng pambabato sa mga kabahayan ay posible ring ideklara bilang persona non grata sa bayan ng Mangaldan. Sa huli, hinimok ng lokal na pamahalaan ang pagkakaisa sa komunidad upang maibalik ang katahimikan sa lugar. Kasama mo mula dito sa IFM Digupan, ito si Idol Jam Victorio. Tatak, IFM. IFM News. IFM News. IFM News.